Okay guys, welcome back on my channel. So marami nagtatanong sa akin regarding dun sa in-upload kong COD mobile configuration. So paano daw ba mag-change server? Hello, if you're new here on my channel, I do a lot of game live streaming, tech reviews, vlogs, and of course unboxing and how-to videos on my channel. So if you want to be updated, do check it out GGNix and subscribe on my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos ko dito sa aking channel. And yes, I'm a Filipino gamer and a tech reviewer. So let's start our video. Okay guys, ako din nagtataka ako biglang nawala actually yung change server dito sa tinuturo ng arrow ko, ng mouse ko. Dati kasi dito nakalagay. So, I found a solution about it. So, ang gagawin natin guys, i-uninstall ko muna to para lang mapakita ko sa inyo. Okay, uninstall natin to si Call of Duty. So, uninstall natin. Tapos punta kayo dito sa Google Play game. So, click nyo lang yan. Okay, click nyo. So, magra-run siya, diba? Okay. So, loading siya. Ayan siya. So, as you can see guys, ulitin ko, balik tayo dun. Ulitin natin ulitin ko. Click nyo to ulit guys, yung Google Play game. Na-uninstall ko na yung COD Mobile Con. Then, eto, run nyo to. Play nyo lang yan. Kapag hindi nyo pa na-install guys, install nyo lang. Install nyo lang guys, kapag hindi nyo pa na-install yung Google Play game. Pusa naman siya magda-download. And, yan. Okay. So, yan. Tayo guys, may mga arcade dito. So, click nyo doon sa, di ba, may My Games sa baba, guys. My Games, Hub, or Arcade. Click nyo yung Arcade. Then, punta kayo sa pinakababa. Then, visit Play Store. Pagka-visit Play Store, guys, i-search nyo o i-click nyo yung Call of Duty Garena Call of Duty Mobile. So, ito siya guys. So, dito nyo na lang install guys yung COD Mobile nyo kung hindi siya ma-detect doon sa change server kasi nawala din eh. So, in-uninstall ko yung COD Mobile ko guys para sa inyo. So, install nyo ulit. Okay, so accept nyo lang yan. So, ayan na guys, malapit na siya. So, if you're new here on my channel guys, I do a lot of live streaming, gameplays, how-to videos, tech reviews, unboxing on my channel. So, do check it out my channel, GGNix, or subscribe on my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos ko dito sa aking channel. And yes, installing na siya. Ayan na. Kasi namomblema din ako kung paano ko sasabihin sa inyo guys yung sa change server. Kahit kasi sa akin, hindi ko na makita yung change server mismo. Kasi nung unang labas itong game, itong mismong Gameloop, nagpapakita siya ng change server para sa COD Mobile. Pero I think siguro may binago sila sa changes nung interface. Nawala. After nyo i-install sa Play Store, wag nyo mismo i-play doon sa pagka-download dito sa Play Store. Balik kayo dito guys sa Gameloop, dito sa mismong main, sa My Games nyo. Then dito nyo i-run mismo yung Call of Duty. So hit nyo lang yung play. Okay, dito nyo lang guys. Kasi pag doon yung mismo ni-run guys, doon yung in-open sa mismong Play Store, magkakaroon ng error. Trust me. So yan, loading pa siya. Then, kusa na siya mag-login. Ayan na. Bumana na siya guys. As you can see, voila! Walay.
Kuha na siya. So, I hope na ito yung mag-resolve dun sa issue nyo guys regarding sa COD mobile sa PC nyo sa change server. And of course, doon sa mga international subscribers ko naman, hindi naman sila problema kasi yung global mag-work sa kanila. Sa atin lang naman kasi kung Southeast Asia server ka. Okay, normal lang yan. Guys, okay, mag-alalay. Biglang gumaganyan lang yan. Walang, mag-login tayo. Okay. So, ayun. Naglagin ako sa Facebook ko kasi yun yung account na ginagamit ko sa Call of Duty mobile ko. So, ayun guys. Nandiyan pa rin yung ating game. Nakapag-login na tayo. Okay tayo doon. Ayan siya guys. So, I hope na this resolves your issue about change server in Call of Duty Mobile Gameloop. So, I hope na nagustuhan nyo itong video nito. Don't forget to subscribe on my channel guys and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos ko dito sa aking channel. And if hindi nyo pa na-download itong COD Mobile sa PC nyo, click nyo lang yung link below and gawin nyo lang itong instructions ko dito sa video na to. Then, you're good to go na guys if you are in the Southeast Asia server or region. Okay? So, yun lamang guys. Thank you guys for watching. And siguro magkakaroon tayo ng mga live streaming natin. Subscribe kayo guys. Subscribe din kayo. And follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Click nyo lang doon sa description box ko below. Okay? So, yun lamang. Bye guys. See ya. Good vibes.